Naimbita nga ako ng tropa ko para lumaro dito sa Luzon. At sino ba naman ako para tumanggi? Boys life tayo eh. Wala naman sa katangian natin. Ang galing sa larangan na to. Sadyang ito lang talaga ang hilig at nagpapasaya sa akin. Kaya hindi man magkakakilala at nangangapa sa una, iba't ibang manlalaro man ang nakakasagupa. Ang mahalaga, pakikisama ang baong dala kahit saang mangcourt magpunta. Okay, sige, ito na. Makikipagtagisan na naman ng lakas sa mga katunggali. Kaya dapat kalma lang at tansyado lang sa bawat bira. Shamguard nga pala. Tara, panuorin natin. Manit! Bounty! Ganda! Nice pass, tol! Uy, one tol! One tol! One! Nice, anod! Basket. Point guard pa rin naman ngayon. Nice pa. Bastola. Tumira. Wala. Sa basket na kay Kuya, sure ball. Dinadaya. Ba! Oy, panis. Panis. Ina na naman. Ayos nun. Bang! Diretso! Nice pastol! Bang! Oh! Oh! Nice one, Toy! Pre, panoorin mo kasi. Ganda! Tangina, pare! Wow! Wow! Tindol, ang bilis! Gago, galit na galit! Gagi! Nice one! Pag-cute! Gagi, ang galing nito! Highlights! Kunin ko yan, liga! Nice one! Okay na!
Nagagalaw yo. Manis! Setting the play! At yun na nga, panalo nga kami dito. 82-74 ang score. Paano? Hanggang sa mga susunod na video.